Yun, good morning guys. TBS ka sa akin at Spider-Man ka sa akin, 2 Jones ka sa akin at Burger ka sa akin. At ayun, ang ganda ng paligid ko. Ang gwapo ko para un demonyong tinapaan ng hayop. At ayun, green talagang paligid, Burger ka sa akin ng kaliwat, kanan. Di ko talaga maisip kung ano talagang ginagawa ko at putang inang mukhang yan, parang demonyo talaga. At good ka sa akin. One at saka yun lang. At ito na nga yung kasama ko, ang ginagawa niya. Ayun, nagmamagic siya. At hindi ko alam kung anong magic siya. Yun, burger siya sa akin. Burger pala ako sa kanya. At ayun, ang kasama ko ay nagtatastas ng kawayan at nililinis niya at para hindi kami masugatan sa pagbibingwit namin. Tumatawa siya at yun, sinampal ko siya. At yun, nagburger kami. Nagburgeran kaming dalawa. Ay, ang sarap! At yun na nga. At ito yung mga gamit namin para sa mga bingwit. Yun, Mr. Buko, shout out sa'yo. At baka naman. At ito na nga yung pamato namin. At ito na yung nylon namin. At para yung shark ay makuha namin. At ito yung kasama ko. Ang gwapo mo. Ay, paisa naman. At ayun na nga. Hindi ko alam kung anong ginagawa niya. Para siyang nagmamagic. Ay, hindi pala. Naayos niya pala yung bingwit namin. At ayun na nga. Ang hirap talaga magbisaya. Ang Tagalog, putang ina. At ayun, tinatastas niya yung maayos ang kawayan. At ito na nga, hinihila niya ng nylon. At para hindi siya mahirapan, hinihila-hila niya. At ayun, hinihila-hila niya ng maayos. At ito nga yung kawayan namin, 4. At yung kasama ko, parang si Kulapo. Huy! Bakit ka tumatawa, putang ina mo? Ayun na nga, tinatastas niya pa rin. At para hindi kami masugatan. At ayun, tang inang itak yan, oh. Yun, uy, ang gwapo, putang ina. Parang tanga. At ayun na nga, tinutulungan niya kasama ko at para bumilis kami ng pagputang inang lagi ako nagmumura. At ayun, binibidyohan ko silang dalawa. Nagtutulungan silang dalawa at para umayos ang buhay nila. At ayun, binibidyohan ko. At ayun, binidyohan ko na nga rin yung anino ko. Ayun, burger ka sa akin at 2 joints. 2 joints ka lang. Yun na nga, 3 lang kami. At wala yung mga kasama ko dahil busy sila at 2 joints sila sa akin. Di ko alam. Yun, burger. Burger, putang ina mo, burger. Yun, burger na heart. At yun na nga. Ang puting-puti ko dito, 2 joints. Yun, down, point. Putang inang yun. Hansin. At ayun na nga, binidyohan ko sila. At wala rin yung mga kasama ko dahil busy sila sa buhay nilang hinayupak silang animal, silang yawa. At yun, ang ingay dito. At yun, good sila sa akin. At ito yung kasama ko. Hoy, burger ka sa akin, hoy! Yun, nag-burger. Ang layo ng burger niya. At ayun, tawang-tawa ako dito. At pogi ko talaga. Ang pangit na ng buhok ko. At yun, puti ko. Uy, putang ina, gulat ako sa mukha ko, ah. Parang namamagapis ngi ko. At yun, tinignan ko yung buhok ko sa kaliwa at kanan. Yun pa rin, di pa rin nagbago. At yun, nilapit pa ako, putang ina. At dito na mga kasama ko. Ang hirap talaga maging vlogger, puking inang yan. Yun, iniiwas-iwas ko yung mukha. Ayun, iyon ng kasama ko at naghihila ng nylon. At yun, hinihila-hila niya. Bakit di pa natapos, puking inang-inang yan? At ayun, ang layo niya na. Para sa si Spider-Man. At ayun, hinihila niya pa rin dahil hindi pa rin tapos. At ito yung kasama ko. Nagkaano pa rin. At ito yung mga kawayan ito yung bingwit na natapos na. Isa pa lang. Dahil napakatagal nila, visit sila. At sa mga hindi nakakaalam guys, at pampakuha ng isda yan, shark, hindi na normal yung isda na kinukuha namin dito. At ayun, nilapit ko sa kanya yung camera. Ay hindi, sinum ko. Ayun, nagburger kami dalawa. Shout out sa'yo Joel, poking inang-inang yan. At ayun, hinahila niya pa rin. At ayun, kinain na, putang ina. Itak ka sa akin, boy. Putang ina mo. Gusto mo to, ha? At ito yung pamato ng hihiwain ko.
At ayun guys, samahan nyo ako. Tignan nyo ako kung paano ako gumamit ng itak. Tignan nyo ha. Lalapag ko lang muna itong cellphone. Yun. Ito guys ha. Nakikita nyo to ha. Hindi nyo nakita sana. At yun, hihiwain ko na. Yun. At hiniwa ko. Tingnan nyo yung mukha ko. Ang lakas ng tama, puking inang yan. At ayun, pinukpok ko ng kamay ko at tumawa ko dahil tinawanan ako, puking inang yan, hinayupak. At ayun, ang tigas nito. At kumuha ako ng bato, ng malaki. Bato ka sa akin, boy. At ayun, napakatigas talaga. Ano? Ikaw ha? Huwag kang titingin sa akin, puking ina mo. At ayun, iiwain ko na. Pupukpukin ko na ng bato kasi sobrang tigas ng kanyang ano. Ay! At ayun na nga. Pinukpok ko, pinukpok at pinukpok ko, puking inang yan, pukpok na yan. At ayun, di talaga. Napakatigas talaga ng buhay niya. At ayun, tinry ko ulit. At yun, binilisan. Ayun, nalabasan ng buhay niya. At ayun, tinulungan na nga ako ng pogi kong kasama. Ay! At ayun, at pinukpok niya. Hindi pala yung pinukpok yun. At ayun, hiniwa niya ng maayos. At yun, kinuha ko na yung cellphone dahil burger siya sa akin. Burger ka, puking ina. Ayun! Burger ka na talaga. At yun na nga, nagka-copyright na ako ng burger, puking ina. Burger ka sa akin at 2 joints. 2 joints lang at burger. Shout out sa iyo, Joel, putang inang burger mo. At iyon na yung kasama ko. Tapos na siya yung ng kanyang pamato. At ayun, tinignan ko na naman yung mukha kong demonyong inapakan ng 2 joints. 1 joints ka sa akin at 3 joints ka sa akin na may bilog. At iyon, uminom ka na sa akin. At ito na nga, ako na nga yung naghila ng nylon kasi ang bagal nila. Di kami makakain ng isda dahil ang bagal nila. At ayun, nilipat ko na yung camera at nilagay ko dahil walang hahawak ng buhay ko. At ayun na nga, hinila ko. At yun, burger sa akin. Burger ka! Bakit heart burger? Ayun, burger ka sa akin ha. At ayun na nga, hinila ko na ang nylon ng buhay ko. Ayun. Yun, binilisan ko na kasi ang bagal dito dahil ang lakas ng buhay ng pag-ibig ng mga Pilipinas at yun ang pelikulang pag-ibig niya. Binilasan ko ng bilisan dahil nag-uusap lang kami dyan dahil wala kaming topic. At ayun, bumagal na ang kaming video. At burger ka sa akin, 2 joints. Tapos na yung video. 146 minutes later. At yun, burger ka sa akin, 2 joints ka sa akin. At ngayon guys, nandito na kami. Tapos na kami gumawa ng bingwit at ngayon naghahanap na kami ng bulate dito sa buhay namin. Yan, ganyan talaga yung buhay namin guys. Nagtutudyons lang ako palagi at yun. At ito na nga yung bulate guys. Kinuha na ng kaibigan ko at nawala yung isa yung kaibigan ko dahil meron silang umalis. At ito na nga yung bulate guys. Ang sarap kainin. Mukbangin to ah. At ayun, hindi namin yan gagalawin dahil mahaba yung buhay niya. At ayun guys, naghahanap kami ng bulate dito sa lupain ng Lapu-Lapu. At ayun na nga yung bulate. Burger ka sa akin. Ay, hindi pala magbo-burger yung bulate. At ayun na nga. Humanap siya ng Ayun, 2 joints, 3 joints, 4 joints, burger ka sa akin. At ayun guys, napakaganda talaga ng tanawin dito. Ayun no, green na green, maraming lumipas ang ilang minuto. At tapos na nga yung kasama ko, nagdala ng upuan para dito kami umupo. Yun, ang ganda ng ilog guys, sobrang ganda at hindi mainit masyado, hindi nakakasira ng kutis ko. At yun yung kasama ko, nilagay niya. At ito yung bingwit na nilagay namin para makakuha kami. At ito yung kasama ko. Burger ka sa akin, hoy! Yun, nag-burger siya. At iyon na nga. Ginagawa pa rin niya ng buhay niya. At ito yung upuan namin. Upuan ni Glock 9. At ayun, ang pogi ko. Burger ka sa akin, Trojans ka sa akin. At ang ganda talaga ng paligid. Green na green at merong mga nyug. At
easy na easy lang ako dito. Di ko alam kung anong ginagawa ng buhay ko. 3 joints ka sa akin, 2 joints ka sa akin, 1 joints ka sa akin, at 4 joints ka sa akin. Ano ba ka talaga, Sam? At ayun, ang ganda talaga ng paligid at ang green ng tubig. Di ko alam kung makakuha kami ng isda. At yun, yung cellphone ko. Shout out nga pala cellphone ko. Putang inang cellphone yan. Ano ba yan? Android. Ito lang yung ginagamit kong pang-edit, guys. Uy, ang pogi ko dito para akong hinayupak. At yun, hinahanap ko yung clock. Ayun yung clock, oh. Camera yung ginamit. Hinahanap ko yung clock kasi uurasan namin para kung ano yung kukuhain ng isda. Gago. At hinanap ko yung clock na apps. Di ko makita. Nasaan na kaya? Ay, ayun, putang ina. At ayun na nga, inurasan ko na. Ang oras natin ay alas 10. At ano naman yung minutes? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 30, 40, 80 minutes. Ay, hindi pala. 52 minutes lang pala. At ayun, inurasan na. At inokay ko na to. Maya-maya. Burger na siya sa akin at 3 joints, 2 joints, 1 joints, at 4 joints. At ayun na nga, binalik ko na. Uy, yun. Kasama ko, hindi ko alam kung anong ginagawa. Parang nagmamasid siya kung meron bang mga tao dito. At yun, walang tao dito. At may naliligo pala mga bata. Ang sarap-sarap ng buhay nila. Sana maging 90s at maging bata na lang ulit ako para maging ligo ako na ulit ng mga dagat. Hindi pala dagat to, putang ina. Ang ganda talaga ng paligid. At ako'y nag-relax lang at nilagay ko lang yung cellphone. Tinitignan ko yung tanawin. At yun, kati-kati ng ulo ko. At yun, binilasan ko na yung video. Yun, binilisan ko na kasi para mabilis yung video na tong hinayupak na to. Ang hirap mag-record. At ayun na yung kasama ko biglang lumitaw. At meron kaming tinignan doon. Baka may unggoy na dumating. Wala pala. At nag-burger ako at nag 2 joints, 3 joints, 4 joints burger siya sa akin. Puking inang yan. At yun, good ka sa akin. At meron ngang dumating na unggoy. Di ko alam kung unggoy ba tong hinayupak na to. Ay, unggoy pala. Ay, hindi. Tao pala to. Samahan ko pala to. May nag-built bag pang unggoy. Ay, burger ka sa akin, boy. Oy, bakit ka nagsisira sa akin, boy? At ayun na nga. Lumapit siya. Meron siyang kababalaghang sinasabi at hindi ko maintindihan kaya ako'y umalis na lang at sila na lang ang nag-usap. Di ko alam kung anong topic nila, basta 2 joints sila sa akin at burger. Burger ka kalahati. At yun. Lumipas ulit ang ilang minuto. At ayun na nga, tinignan na namin kung meron na bang kuha. At ayun, dinadahan-dahan niya lang. At, putang ina, 0. Nilagay niya ulit. Kasi wala kaming kuha. Napakamalas ng buhay niya. Mulapit pang malaglag. Hoy! At ayun, ako naman, at binidyohan naman nila ako at ako naman yung titingin kung meron bang kuha dito. At burger ka na sa akin, 2 joints ka na sa akin, 3 joints, 4 joints, 1 joints, 4 joints ulit. At ayun na nga, tinignan ko at tinadahan-dahan ko lang. At puking inamalas talagang buhay na to. Wala talaga kami kuhang isda. At yun, tinignan ko, parang merong kuha at wala pala. At merong unggoy na dumating, unggoy ng kapatid ko. Kapatid ko yan, unggoy. Tanginang mukha, oh. At yun, tinignan niya ulit kung meron. Ayun, meron na akong kuha. Buhay niya. At ayun, nakuha na yung buhay na isda na to. At tinignan ng kapatid ko kung anong isda. At ano pala to, buaya pala to. Maliit. Ay, hindi, isda pala. Alam nyo guys, kung sa mga hindi nakakalam kung anong isda yan, ang isdang yan ay bangus. At yun, tinignan niya ulit ang isa. Ay, puking inang ina, wala palang laman. At yun, binalik niya. At yun, nag-burger ako sa kanya. Burger ka, boy! Huy! Tang ina, hindi ako pinapansin, oh. Burger ka na sa akin. Wala pala. At yun, tinignan ko na yung isa kung makakakuha ba ako ulit. At tinignan ko. At burger muna, 2 joints. Para mayroon tayong kuha. At yun, binagalan ko ng binagalan at meron akong kuha at wala pala.
Kaya ayun, walang kuha. At ito na nga yung unggoy na dumating. Hoy, unggoy! Ano, unggoy ka ba? Kala ko unggoy ka. Tao pala to. At ayun na nga, kasama na sila sa mga vlog namin. Walang hiya sila. At ito yung unggoy. Nag-burger sa akin yung kapatid ko at nag-burger din tong unggoy na to. At meron ding dumato unggoy na pangit. Nag-burger din siya sa akin. 2 joints ka na. Ayun, nag-2 joints yung unggoy. Puking inang mo kaya, no? At ito, nag-2 joints din siya. 2 joints. At ayun, ang dami nag-2 joints at nag-burger sa akin. Di ko alam kung bakit. Ayun, meron pong puwet. What's up, guys? TBS kayo sa akin, Tres. At hindi ko alam kung burger ka sa akin, 2 joints ka sa akin. 146 minutes later. Burger ka sa akin na 2 joints. At ngayon, guys, nandito na ako sa bahay nila dahil ayoko na doon dahil umulan. Nag-burger ako patalikod sa kanya. At 2 joints patalikod din. At ayun, nagluluto siya ng pagkain niya para makakain siya. At A yun, few umalis na ako. moments later. At yun, guys, bumaba na ako sa bahay nila dahil pupunta na ako ulit doon sa ilog. At ayun, guys, naglalakad na ako dahil may kasamahan din ako doon. Nagbantay ng mga bingwit ng buhay namin. Malapit lang kasi dito, guys, mga 1 meter lang. Naglalakad ako dahil ang putik, dahil umulan. At yun, huwag kayong maingay ha, dahil natutulog yung puso ko. At yun, di ko alam kung gugulatin ko yung kasama ko dahil hinahanap-hanap ko pa ang pag-ibig na to. At yun, nandito na ako sa ilog. Nandito na ako sa ilog at tinignan ko kung meron bang... O yun, yung kasama kong unggoy. Burger ka, boy! Nag-burger siya ng malayo sa akin. At ayun, ang dumi ng ilog. At lumapit na ako sa kanya para burgerin ko siya. Ang sarap kasi ng burger ni Joel. Ay! At ayun na nga, lumapit na ako, ng papalapit at guguluhin ko na yung buhay niya. At nag-burger ako ulit, nag-burger din siya at di ko makita kasi itong video na to. At yun, burger ka ng malapit. Burger ka, burger. Yun, 2 joints. 2 joints! Putang ina, 3 joints ang sayo! Umalis ka dito. Burger ka ulit. Ganyan. Hindi yung nag-1 to 2 joints na ako ulit. Di ka pa rin nag-2 joints. At ayun, hinila ng hinila. Uy, meron tong kuha. Ay, putang ina, nakalaglag. Burger ka na lang. Huwag ka nang sad. Burger. Yun, burger! At yun, ang haba ng nail. Uy, putang ang pugi mo! At yun, nilagyan niya ng bulate para maakuha ulit kami. At nilagay niya, burger ka sa akin, boy. Para makuha. Burger ka! Burger ka! Puking ina mo, hoy! Burger, 2 joints na lang. Ayaw mo, umalis ka dito sa buhay ko. 146 minutes later. At ito na nga yung kuha namin at hindi na kami nag-video ng pauwi dahil natapos na. Burger na lang yung isda na yan. Burger ulit, burger. Burger ka na. Burger ka, putang ina ang ginagawa mo, nagcha-cha dance, burger ka. Burger talaga. At yun, guys, maraming salamat 2 joints kayo sa akin at burger sa akin. Sa mga hindi pa nakakita ng video namin at tingnan nyo na lang yung Binisayani Vines at YouTube namin. At dito na lang nagtatapos. Maraming salamat.